Ayan, magandang araw po sa inyong lahat mga ka-Team Papa Jays. Panibagong fishing adventure naman po tayo ngayon sa araw na to. Kaya po kasama natin si Tito Mar. Ayan, kaming dalawa po muna mga kasama nyo sa araw na to. Yung po mga kasama naming iba hindi nakasama ngayong araw na to. Doon po sa mga subscriber namin, muli po maraming salamat po sa inyong lahat. Kay Ma'am Lila Cuachera, maraming salamat po ma'am, at kay Ma'am Tigas Pinok Limenya. Doon po sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe na rin po kayo at pakipindot yung ating notification bell para kayo po ay laging updated sa bawat video ng Team Papa Jays. Ayun. Tayo po ay mag-uumpisa na. Ilalagay na po ni Tito Mar yung ating saklit. Yung po mga kasama namin hindi nakasama ngayon. Meron po silang mga ginagawa sa kanilang mga bahay. Kaya kami dalawa ni Tito Mar ang kasama ninyo ngayon. Yan po yung titirahin namin ni Tito Mar. Ayan, yung pwesto, lugar na yan. Isang salang lang po kami ngayong araw na to. Medyo makulimlim at saka malamig. Kaya isang salang lang po kami. Pagkatapos po ito uwi na rin kami. Sinasara na po ni Tito Mar yung aming saklit. Ayan. Tapos po pag naisara na, kakapay na po. Kaya kinakabahan na po ni Tito Mar yung ating saklit. Umpisa na po niyang mga pa. Ayun, meron na po tayong huli. Kaisa na.
Bro, ito, tingnan mo, kaya no? Kung bandakin eh. Kaya sinabit yan. Yung magal po laki yan yun. Yung dalawa oh, dalawang tilapia. Yun. Yung tilapia po yung nahuli. Yung, yan na naman oh.
Tilapia na naman. Tilapia na po yung nahuli. Sumisikat ang araw. Dalawa, meron pa. Ayun. Yan, meron po tayong natiyempo na mangingisda dito. Ayun. Nangingisda rin pong kagaya namin. Yun. Tilapia na lang po yung nahuli. Yun. Magbantag yan. Ayun, tilapia na lang po yung nahuli. Ayun. Yun, tilapia na naman. Oh. Yun, tilapia. Ayun, tilapia na naman. Oh. Tilapia, lapad. Oh.
tilapia. Medyo malapad-lapad yung nadali ni Tito Mar. Ayun, oh. Tilapia. Ayun, dapat na tilapia, oh. Malapad-lapad po yung nadali ni Tito Mar. Ayun, oh, tilapia. Ayun, oh, lapad, oh. Lapad na tilapia yan. Ayun, oh, lapad, oh. Ayan tayo ng malapad. Tilapia po, malapad yung nadali niya. Ayun, oh, lapad. Marami-rami na rin po yung nahuli namin, ah. Marami-rami na rin po yung laman nung fishnet ni Tito Mar. Tapusin lang po namin ito, itong isang sakitan namin na to. Uuwi na rin po kami. Medyo malayo-layo po yung inuwian namin, eh. Ayun, oh, tilapia na naman, oh. Likawok. Likawok, hindi ko po kasi alam sa Tagalog kung ano yung likawok. Pero yun po ay masarap sa paksiw. Masarap po sa paksiw yan, yung likawok. Hindi ko nga lang po alam sa Tagalog kung anong tawag ninyo sa Tagalog dyan, sa likawok. Sa amin po kasi likawok ang tawag dyan. Pero yan po ay napakasarap sa paksiw. Ayan po mga ating Papa J, sa oras naman po para kami po ay pasamantala magpaalam sa inyo. Ayun po si Tito Mar. Ayun. Ayun po yung mga nahuli namin. Ayun, oh. Pwede na rin po yan, marami-rami na rin yan. Oo, marami-rami ng pang-ulam yan. Doon po sa mga subscriber namin, muli po maraming salamat po sa inyong lahat. Kay Ma'am Lila Quachera
At doon po sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe na rin po kayo pag pindot yung ating notification bell para kayo po ay laging updated sa bawat video natin Papa Jace. Ayun po, hanggang sa muli po at maraming salamat po sa inyo. Bye-bye! Ayun.